So yung mga 50 pesos tumpok. Wait na lang yan, pang kilaw yan, sa lima yan. 50 pesos na mga tumpok ano na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. At tayo po ay nag-a-update na po, no? So yung mga bangus pandaing po natin yan. Yan po ay 100 pesos na tumpok. Fish natin ay 50 pesos din po ang mga tumpukan. Ate, ba't walang presyo? 140 ang kilo ng mga bangus pandaing. Ayan. May 50 pesos at 100 pesos tumpok ng mga sapsap. At meron din po tayong mga pusit. Ayan, 100 pesos na tumpukan. Halagang 100 pesos tumpukan. Meron din po yung mga espada natin. Ganito yung mga hiwa, oh. 100 pesos din sa mga tumpukan. Dito, Nanay Naimi, magkano po yung ano niya? Sagisik. 200 pesos per kilo ng mga isdang sagisik. Tamban natin ito, oh. Mga 50 pesos, oh. So yung mga tamban natin ay marami po rin sa Malabon Fish Market na mga pang-inihaw, pamaksiw, no, na mga tamban. 160 po dito sa Gulyasan. 150 po kilo ng mga tatampal. Tapos 50 pesos tumpok. Yan yung pitik. Sakto naman tayo sa timbang. 5 piso lang, mama. Dito magkano ngayon yung presyo ng dalagang bukid mo? 280 ang per kilo. So yan po ay 280 per kilo po ng mga dalagang bukid. Ito lahatan na? Oo, mas lang sa gana na. 100 pesos, oh. Pwede ka na magpangat sa kalamansi. 270. Ayun, 270 naman po dito yung per kilo. Ngayon nakita nagtinda. Kuya Cavite. Kaya pala. At ang mga pusit lumot. Ito po yung mga pusit lumot natin, no? Ayan, ang per kilo ay 250. Pang inihaw na mga pusit lumot. 50 pesos na tumpukan. 50 na lang tayo, 50. Matawilit mga 50 pesos na tumpukan dito, no? Matawid yan po ay 100 pesos na kilo. 1. Iba na ba? Ito yung ano mo, plastic ah. Alright, so isang mapagpalang umaga po dito po sa bayan ng Malabon Fish Market at tayo po ay mag-update ng kanilang mga latag, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So yung mga 50 pesos tumpok. Wait na lang yan, pang kilaw yan, sa lima yan. 50 pesos na mga tumpukan no, na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. At tayo po ay nag-a-update na po, no? So yung mga bangus pandaing po natin, yan. Yan po ay 100 pesos na tumpok. Hoy, ano mo ko kuya? Yan, ano mo na baka. Tawilis natin ay 50 pesos din po ang mga tumpukan. 160 per kilo na mga isdang gulyasan. Bangus. Ang kada piraso ay meron po tayong 120 to 40 sa kilo. Bangus dagupan. At mga sariwang banak. Ayan, mga bakoko. Salmon na lokal. So ito yung ating mga ina-update dito po sa Malabon Fish Market, no? At mga bangus pandaing ni Ate Pam. Ate Pam, ba't walang presyo? 140 ang kilo ng mga bangus pandaing. At mga tumpukan din po dito ng mga isdang tamban sa halagang 50 pesos.
160 ang kilo ng mga bangus at meron din pong tumpukan, no? May apatan at tatluhan. So, in-update natin yung mga latagan po dito sa bayan po naman ng Fish Market para sa kaalaman din po ng ating mga masugid na manonood, ng mga viewers na lagi po sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer. So, tuloy-tuloy pa ang ating update dito po sa kahabaan ng 39 Estrella Street, Malabon Fish Market. Ayan, 50 pesos mga tumpok ng tamban. At 100 pesos po dito. Ito po yung mga sapsap na tinumpok. Ayan. May 50 pesos at 100 pesos tumpok ng mga sapsap. At meron din po tayong mga pusit. Ayan, 100 pesos na tumpukan. So, isdang tiyabeta sa halagang 100 pesos tumpukan. Meron din po yung mga espada natin. Ganito yung mga hiwa, oh. 100 pesos din sa mga tumpukan. Ang mga tawilis ay 120 per kilo. Ito. 150 sa mga pusit lumot, 300 pesos per kilo. Dalawain mo kay Kailangan ko. Good morning po. Wala na naman yung kaanong latag, no? Wala ba makuha sa market rate? Eh, kala ba hita? 200 ang kilo. Bangus dagupan. 20 eh sa ano po? 240? 200? 220 ang per kilo, no? Yun po yung update natin sa pwesto ni Boss Aris ng kanyang mga latag na isda. At ito lang po yung ating nadadatnan ngayon, no? Boss Aris, salamat. So, dito tayo sa itaas. Aga mo na naman nag-clickbait. Good morning, Mananay Noemi. Shout out po. Ito yung mga isdang sa gisi. Mamaya nandiyan rin mga kaibigan natin. Mga kaibigan natin mamaya nandiyan na. Di ba? Wala pa sila eh. Dito, Nanay Noemi, magkano po yung ano niya? Sagisi. 200 pesos per kilo ng mga isdang sagisi. Ayan po yung mga latag po dito, no, ng mga isda. Sige po, Nanay Noemi, Kuya Warren, thank you po. Salamat. Yun na nga po yung mga latag po dito ng mga isdang bato, no? So wala tayo gaano nakikita mga latagan ng mga isdang bato dito sa bayan ng Malabon Fish Market. At napakadalang daw po sa market at ang mahal ng presyo. Boss Aris, thank you. Ang presyo ay talagang napakataas. Meron man na ilatag sa market pero ang mga presyo ay napakataas. So tuloy-tuloy pa ang ating update sa Malabon Fish Market. Ayan po, mga tilapia ay 100 pesos per kilo. Tamban natin ito, mga 50 pesos. No? So yung mga tamban natin ay marami po rin sa Malabon Fish Market na mga pang-inihaw, pamaksiw, no? Na mga tamban. Boss, good morning. Ayan, 280 oh. Maganda na yung hipon ah. Kahapon pumapalo ng 360 ang kilo. Napakataas niyan, 280 na lang. Oh, ba't wala kang tuna? Pagdating 3-4. Ayos. 160 po dito sa Gulyasan.
Talaga nga naman, no? 150 po kilo ng mga tatampal. Tapos 50 pesos tumpok. Yan yung pitik. Pag napitik yung timbangan mo, matik yan. 3/4 ang labas. Ayan, tunay na pitik yun, ibang pitik yun. Pompa, no? So, nandito tayo kay Boy Bangus sa pwestuhan niya ng mga seafood. 190 by 190. So, 320 ang per kilo ng hipon. 320 sa mga golden pompa, no? Ay, man, gagawin pa yan. May bawal yan, kuya. Ma'am, sakto naman tayo sa timbang. 5 piso lang, mama. 130 ko ang madampot nyo. 120 kung ano madampot nyo. Paano kung maliit? So, ayan po yung mga presyo ng golden pompano po sa bayan ng Malabon. Yung mga presyo ay 320 at 330 na mga per kilo. So, nandito tayo at binabaybay natin ito kahaba ng Malabon Fish Market. Ito yung mga pestuhan po ng mga mabibiling gulay at mga prutas. So, may mga presyo na rin po yan, no? Yung mga nakabanat ay 20 pesos po na inyong mabibili. Dito magkano ngayon yung presyo ng dalagang bukid mo? 280 ang per kilo. So yan po ay 280 per kilo po ng mga dalagang bukid. Ito lahatan na? Oo, mas lalo sa gana na. So 100 pesos, oh. Pwede ka na magpangat sa kalamansi. So, isugo. Mga fresh na latag mo dito ni Vico. Salamat. May 180, may 280 na mga kilo ng hipon. So medyo bumababa ang mga presyo ng hipon, no? So shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout sa ipon namin, bumili na kayong mura lang. Ayun, 280 ang per kilo. Wait lang, mga ka-brothers. Ayan ang mga per kilo ng kanilang mga latag, no? So ganito po yung sitwasyon sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ganun din presyo nito, 280 rin. 80 sariwa. Yan, ang ganda ng hipon nila, no? Kahapon napakataas eh. Kahapon. 360 golden pompa, no? At mga pusit na lang. 340 namin. 340, 360 ang per kilo kahapon. Araw-araw talaga, bumababa. Mga taas. Talagang nagbabago yung Kaya presyo. hanggat mababa, bumili. Oo. Hanggat mababa, bumili po tayo, no? Pagka tumaas yan, eh talagang iba ang mga presyohan na mabibili nyo po ng mga hipon sa Malabon Fish Market. So dito tayo, yan po yung mga bangus. Buhay na tilapiyang Pampanga. Ganun pa rin kilo nito, 140. Hindi ko natanong yung presyo ng 140. Ako na. Ayan po ay 140 per kilo ng mga tilapiyang buhay, no? Tilapiyang Pampanga. So ayan po yung update natin sa mga tilapia. At ganito lang po yung ating mga nandatagan sa Malabon Fish Market, no? Hipon.
270. Ayun, 270 naman po dito yung per kilo. Ngayon nakita kita nagtinda. Kuya Cavite. Kaya pala. May pasok ang estudyante. Mga anak mo? Isa lang naman, isa lang. Isang anak lang. Isa lang ba? Kala ko. So yan po, 270 na per kilo, no? Salamat. Thank you, boss. 120 naman po dito sa mga isdang tawili. Yan po ang per kilo. So wala tayo gaano makitang ibang klaseng laman dagat na atin na i-update sa Malabon Fish Market, no? Salamat po. Mga tamban. Ang mga tamban ay 100 pesos per kilo, may 50 pesos na tumpok, at yung mga balsa galunggong natin ay 200 pesos na kilo. 280 per kilo ng hipon. So hindi po mga nagkakalayo yung mga presyo po dito ng mga latagan po ng hipon. May 280, may 270 at ang mga pusit lumot. Ito po yung mga pusit lumot natin, no? Ayan, ang per kilo ay 250 pang inihaw na mga pusit lumot. Yan yung mga presyohan ng kanilang mga latag. So, yun na nga po ang ating mga ina-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, dito tayo sa mga tilapiyang Batangas ngayon. May! Anong malaki din, May? Yan, may 130, may 120 at 130 na mga per kilo na mga tilapiyang Batangas. Kaya mga 50 pesos na tumpukan. 50 na lang tayo, 50. Mga tawili, mga 50 pesos na tumpukan dito, no? Mga tawili. So, ito yung mga tilapia natin na pang plapla. Ayan po ay 100 pesos na kilo. 120 sa mga laman. Yung mga isdang big head o imelda na tinatawag nilang malimit na isdang maya-maya. Mga buhay na tilapia, ang Pampanga ay 130, no, na per kilo. 80 pesos. 30 pesos kilo ng mga tahong. Dito ay 120 po sa mga tilapiyang Batangas. Ito po yung mga isdang cream dory, sa mga ulo ay tumpok, 2 piraso ay 50 pesos na lamang po. At ang mga laman ay 140, no? At yung mga chabeta ay 100 pesos tumpok. Ayan. Boss Lando, kapakmal. Good morning. Hashtag KMG. So yan yung mga latagan nila dito sa Malabon Fish Market. Kaya boss, Dito po ay tumpukan. Good morning po. Shout out po. Ayan po ay 100 pesos sa mga isdang chabeta. may lakad ba kayo? Tumpukan. Sa benta, sa dano po. Ano pinamili niyo po? 8 piraso sa mga... Apoy kay alamang. Alam na binili. Anong luto? Torta. Torta. Masarap talaga yan. Thank you ba? Sa malayas dito ba? Ingat pa. Shout out po. Good morning pa. Salamat. So yun yung mga in-update natin sa kanilang mga latag, no, na mga tumpukan. At dito pa rin tayo sa mga mabibili, no. So ito yung mga latagan nila na mga good morning Boss Ed. At yan po mga latag po nila dito ng mga isda. Pagi. Tilapia, ayan. Yan may mga latagan po nila dito na inyong pong mabibili, no? Good morning po, Don Ramon. Dito tayo sa kapila. Wala tayong gano'ng mga latag na makita. Wala.
Dito tayo sa kay Brian, ng ating kaibigan. Shout out sa iyo. Good morning. 300 pesos ang kilo ng mga hipon. Sarap magsinigang, oh. So, yan po yung mga price update na ating po na-update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ang ending po natin ay 300 pesos sa mga per kilo ng mga hipon. Boss Brian, maraming salamat. Higana? 130. Parrot fish. Laki, oh. So, ito po yung mga presyo ng mga parrot fish. Halagang 130 ang per kilo. Si Boki, kala ko buwi ni si Boki. Ayan, yan yung update natin, no? Alright, so na-update na natin yung lahat ng mga presyohan dito po sa bayan ng Malabon Fish Market, ang kanilang mga latagan. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa, at sa mga silent viewers po natin, at sa mga nag-subscribe ay maraming salamat po sa inyong mga suporta. So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.